Mayroon silang grill dito na ilugon. Tsaka malalaking bili mga studio. Wow, dami ba? Ito na yung order natin mga studio. Wow, isang slab to na. Ito mga studio yung malaki oh, hindi natin pinahiwa ba. Lah, crispy mga puro mali. Baso po ah. Karang paumot. Hello. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Tubod, Iligan City. Dahil titikman natin dito yung sikat na nagbebenta ng malaking hiwa ng grilled limpo. So excited ako dito mga studio, kaya tara, pasok tayo sa loob. Mga studio, dito tayo sa griller nila. Ang laki oh. Ang daming nakalagay na mga limpo dyan. Mayroon silang grill dito na ilugon. Tsaka malalaking bili mga studio. Grabe, ang dami mga studio. Kalami na ni humot kayo dre. Nagpilaw sa kinana. 520 pesos isang bili. Crispy. Ito yung order natin mga studio na isang slab. 520 pesos po ito. Saka ito naman yung na-chop na po kanina. Meron ding suka. Tapos mayroong chili garlic at ito. Tara mga studio, kainan na ito mga studio. Matikman po natin itong malaking limpon na dito mga studio sa Papa Mais Grill. Pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, diretso na rin. Wala sa sausawan. Diyos ka, Indo, tanong na yung mga taba-taba, no? Humutik tanglad ba? Lami yun? No. Suka. Kalas kanon eh. Malambot yung limpo naman. So ito mga studio yung malaki oh, hindi natin pinahiwa ba. Lah, crispy mga puro mali. Lawa na to.
Wow. Lasso po. Karang paumot. Dahil init ya. Masarap yung pagkatimpla na, tsaka yung smoky flavor ba kasi nag-grill siya. Suka mga studio. Chili garlic. Nami pa dahil lang chili garlic. Ribs. Hala ko. Busin natin ito mga studio. Kalasig kanon mo. Ang masabi ko dito mga studio, tama lang yung pagkaluto nila ba. Hindi siya overcook bitaw kasi juicy pa siya sa ilalim. Saka dahil dito sa tanglad po, lalong buwago, mayroong aroma pa sa loob. Crispy yung balat niya, saka smoky yung flavor ba. Dahil naka-grill siya ba. Masarap mga studio, mapapakanin niya talaga dito. Shoutout muna tayo. Shoutout sa wife ni Sir Joseph, si Ma'am Ana Danica Padayaw, at sa mga anak niya, si AJ, Odi at Ziggy. Shoutout din kay Sir Jong, shoutout Sir Nins, shoutout kay Lee Anthony Neri, Journey Ikot, Ray Anthony Cabigas, Nilchin Kirk, Berto Dazo. Shoutout din kay DJ Grado, Leo Greg Pastor, Erjan at Angelo Lin Abatayo. Maraming salamat po sa suportan nyo. Nakis tayo sa mga susunod na episode dito sa Iligan. Maraming salamat po. Bye-bye.